Ayan, may fire truck pa. May humihiga, no? Ang ganda ng color. Wow. Ang ingay siguro ni Baby Ao-chang. Wow! Wow! Ayan pa isa. Lakas. Papa Ching, hi. We're watching fireworks sa Oyama. Ang daming tao. Wala. Night mode. Hindi kita. Nasa baba. Ano yun? Fire truck ang nakikita.
Nalakasan nata ng tunog eh. Lakas ng tunog ngayon. Ayan, ang dami. Happy New Year! Ganito dito pag summer, guys. Nasa baba. Nang may kasamang fire truck. Wow. Fire truck ang nakikita. Kahit na ano,